Okay. Assalamualaikum. Ako'y Ahmad. Inin tao subunuan. Learn sinugin ang ting tao sul. So, biyaon, in kita pag-project katao subunuan, amon na yung tawag na to Dasulat Su Project. Pagmanta biyaon. So, hindi project ini, inshallah, inot-inot, pag-anaran na to, pangadjiun, in way of writing sin mga tausog na kauna, amon na pagtawag sulat su. In sulat sug ini kaya wa siya ding sulat kung may pagsulat ibang sug lupa sug. In punan niya lang nila mag-ariad de sa ibang Jawi ibang Arabic. Mahang na siya pag-usalon diyaon. Tawon na mga limited dokumen siya mga Arabic scripts, mga madrasa, among nila Arabic method pag-usalon. Nakauna to time pa si mga sultan inin pag-usalon nila pagsulat si mga treatise, pagsulat mga tarasul, may ibang sigaran pa mga written traditions. So in aim na to diha project in inshallah is to revive and promote the rich cultural heritage embedded in the Sulat Su. So overview, just a brief history and evolution since Sulat Su, discussed then in letters, characters, and symbols sa alif bata, which is the alphabet, in Bahasa Su, the vowel sounds and the consonants, and simple writing examples sin pagsulat, Sulat Su. History and evolution. So, biasin iyan ko kain jaman na kauna, Sulat Su, pagsalon siya, mga poetries, stories, legal documents, binasin apat ta ini. This is the first Sulu Treaty in 1761, signed by Sultan Muhammad Muizzuddin of Sulu and Alexander Dalrymple, care of British Library. So, sa waktu mayroon pa in Islam, mayroon pa in Arabic, even may Islam, may pa di matong yung mga Arab, aun na hati ko duwayng way of writing sin mga tao. So, manain, so evolution, time pa sin mga pre-9th century, before the 10th century, no? Aun na yan, pagtawag kong Luntar Sug, ancient way of writing, pre-Islamic pa yun, even pre-colonial era. So, in Luntar, amo na in di siya inidahon sin palm tree, then dito nila pagsulat yung mga writings nila, sa so, kita mga accounts. Sabi aon ko lang din pagka records about sin Luntar Sug. Then, in between that era and the arrival of the Arabs in the Islamic era, Sulu, aun laysad, aun kita niyo the advent of the Brunei and Majapahit Empire. During that time, there's a possibility na usal nila, nakausal sila mga old way of writing nila sa Sanskrit. Pero nakita evidence beyond except from the oral traditions and the oral kabtangan bahasa Sug na impunan niya din nga Sanskrit. Binasin Narka, Sulha, Madusa, yan. Impunan niya to Sanskrit. Then, in 1138, the arrival of Islam, and up to mga 1500s, up to sunod yung present. Ito ang timagnain mga, hindi matungin mga Arab merchants, nang Hindu sila sa Islam. So, way nila pag Hindu, kaya mo na kaya Hindu ka to in Arabic. So, the introduction of Arabic and Jawi. Then, during the Sultanate of Sulu, the reign of Sultanate of Sulu, 1500s to 1900s, so then hindi na na-assimilate in Arabic even Jawi pa bahasa Sug, sulat Sug. So, ang tigbidan sin Jawi even sulat Sug. In Jawi sin mga Malayo, even sin sulat Sug. Then, come 1900s, up to the present, the arrival of the Spaniards, Americans, and also Philippines, so nag-start ng colonial era. So then, na-introduce na Sabkato in Roman way of writing, or the Rumi, or Latin letters beyond pag-usaron na ito, mga ABCs, which is commonly used now internationally. So on Philippine era, Arabic and Sulat Sug are limited in the Arabic teachings, in the madrasas, and Islamic teachings as well. Fun fact, una ko kiyapakan na notebook, sulat ni Ama, iban sin mga kapuan ko, yung pagsalon nila Sulat Sug, ang mga kutba nila. Now, important to note, in mga style nila, no? Luntar Sug, binilagos niya, patay ni nakawata ding vlog in the Asri Sug, and Nerdi Hulo. Sila yung mga scholars nag-research about the mga old writings in Sulu, pagtawag kong Luntar Sug. Then Sanskrit, wherein kita evidence, then wherein kita copies. Then we have Arabic. So in Arabic, yung pagsulat niya,
then right to left, compared to the Luntar Sub, which is we don't know, is it left to right or right to left. Then Sanskrit is left to right. Then Arabic and Jawi, right to left. Then Surat Sub, similar with Jawi and Arabic, right to left is sabding na palawa. And then we have the modern way of writing, which is left to right, the Latin. Okay. So this poses a couple of challenges to us, no? Muna, we only have limited resources and materials sa Sulat Sub. So dito din mga researches about this. Alhamdulillah, ang kita mga pagkapakan, available online, di man sige ng mga physical libraries. So inot-inot sa ito inilawa kung katampangan yun. Kita unta, kung how nurunin umamot yun. Then we also have a lack of standardization in the current time. Yan to kaya nga tanong, should we follow the Arabic way of writing or the Jawi rules of writing? Kasi ang tagbidang nila, although based siya bayad to in Sulat Sub. Then at the same time, there's the problem of transliteration. So kasalaon mga tingog, ado kayong bahasa, binasin qaf, ha Arabic, ain, ha Arabic, iban cha, ha Malay, whereon siya bahasa Sub. Kung mo siya hilaton naman to pa bahasa Sub, maruka yung tingog niya. Binasin in word fakir. Fakir ini Arabic, yung makna niya poor. Bang mo siya basahon, din siya fa, qaf, ra, fakir. So bang mo siya hilaton na pa Sulat Sub, pa bahasa Sub, may nang siya pakir. Pasal may nang meron kita qaf, meron kita fa, may nang siya pa, iban kap. So doon kayo na niya, may nang na siya a religious person, pakil. Kawalang yung pakil. Nabiyarin sa pagsulat na doon pasulat. So, should we follow the Jawi way, which is to in titik kataas, besin ini, pakil, at awakan sa runteng pa, damasi besin nakawin. So, yan yung mga pangadyon ta, project ini. Okay. Now, is Sulat Sub same with Jawi? The short answer is no. Mag-agyad sila, they're similar but not the same. Pasal aon mga Sulat Sub, aon baris pagtawagon. In vowels, ipagsulat na to. Yan ang sinini. Ma, ta. Pagbutang ta, in baris. Sa Jawi, tawakan mali pa sa Malayo, Jawi, di sila magsulat baris. Butangan nila dyan ma, ta, aon mad din doon. It would imply that the vowel for this letter is ma. At the same time, Hajawi, in huruf nila letter P, benin dagbos, letter P, tuwin titik kataas, abasa sungwiron diyan. Pag-usalan mo rin pa. Inya, benin dagbos nila, tuwin tao taas, abasa sung hababa siya. Tuwin titik. Okay. Mga yan, mga nuances na differences. Sulat Sub, iban si Jawi. Okay. Now, Sulat Sub project ini, in learning approach tabi ini. First, do we need to learn Arabic? The answer is a little yes, but not necessary. Kung nakapangadji na Arabic, kung napanghati mo Arabic, maluhay na kayo mo pag-anad Sulat Sub. At akong siwo din mga kaptangan nila, iban. Yung pagsulat kaniya, yung palawa, iban si mga huruf nila. Ako nang kasiwo da. It is important to note that Sulat Sub is derived from Jawi in Arabic. So, mangkumingat na Arabic, mengat na kau makasulat na kau sa Sulat Sub. Sa mangko di mengat, manawalan ko nakapangadji dila tumaw no. Inot-inot pangadyon tara. We have number 3, one letter at a time. So, on kami pagtawagon reverse learning, ay na nakauna ito, nakauna naingat si mga kamasan in Sulat Sub, ipakita kahinduan sin Latin. Ano yung mga ABC. Bihaon, mas kaingatan tayo mga ABCs, mga Latin, ang pakita mag-anad sin Sulat Sub. Ibalik ta, baliskat kaya. Okay? Now, sadya na ka mo, are you ready to learn Sulat Sub? Tagnan ta. Bismillah. So first we have the Alif Bata. So Alif Bata, amo na yung alphabet, simbahasa Sub. So the characters and symbols are as follows. It is composed of 3 vowel sounds. Tawag-tawakon batang sulat babaris, tawakan baris. We have 16 basic consonants at puunan batang sulat. Yung puunan batang sulat, sila inin mga tingog at tawakan letters, huruf, abasa, Sub. Amuin, aon na siya, sinweron pa di matunging kaibanan mga bahasa binasin Malayo, Arab, iban sin, Anggalis. Then we have the 15 borrowed consonants, tawakan biusan batang sulat. Hini sabi mga kaptangan, wero na bahasa Sub, bus nakawata, dahil nga, tawakan biusan ta, dahil nga kaibanan bahasa binasin Arabic, iban sin Malayo. Iban, we have one special sound, glottal stop, amuin huruf hamja. Inshallah, inot-inot pangadyon na ito yung katan. So first we have, magtaitungon yung mga native, 16 basic consonants and 3 vowel sounds. We have 19 native letters and 15 borrowed letters. Okay? So ini,
iniin character guide na mo nga taw subanuan, inshallah di na namo da ka mo copy. Magkamaba copy ini, just email me at tawsubanuan@gmail.com or just comment below ba't ka mo karilan copy. So in pakitaan nyo rin yan vowels sa left side, ang yan baris how po, short vowel sounds, and baris mahaba. Duwing yung dagbos nila, pangadyo na to yung katan. So we only have 3 vowel sounds. Then we have consonants, basic consonants. Amo na ini. Ba, ta, jim, ga, a, dal, ra, sin, pa, kap, lam, mim, nun, nga, waw, iban, ya. And we have the borrowed consonants, biusan batang sunat, dengan Arab, Arabic, and Malay. So ini sila. Amo na yung mga sa, kha, dal, zay, shin, sod, bod, to, zo, ain, roin, fa, qaf, cha, iban, nya, dengan Malayo. Amo na ini bari unta, baris. On 2 baris, the vowel sounds, we have a, i, u, atawakan hataas, baris sa baba, dan baris depan. Indagbos yung baris sa taas, ini, hataas ya, goodlist siya taas, baris sa baba, on siya goodlist sa baba. Yung tibulong ini, circle ini, manjukian pa consonant, atawakan letter, atawakan huruf, dutangan niya. And baris depan, indagbos niya, biya siya, wow. Ulit yan, ang wow. Mataas sa siya. Mga Arabic, yung tawag kanila, fatha, kasra, iban, damma. Again, 2 rin vowel sounds, baris sa basa. So, biasa sa Arabic, a, i, u. Meron kita letter E, iban letter O. Okay? So, on yan, short, iban long vowel sound, discuss na lang. Then, we have the puunan batang sulat. Yan, na-discuss na kaina. And biusan batang sulat. So, yung mga biusan batang sulat, pag-usaron na to, bagitan yung magguna sa mga kabtangan ding haduaing bahasa, biya sa Arabic, iban Malayo, biya sa Quran. So, mga Quran, ang Q, atau Qaf, meron nyo ito habasa, so usaron tayo Qaf, Sin, Arabic. Zakat, Zay, meron Za, bahasa, so ang Za, Arabic, usaron tayo Za, Zakat. Bicara, Cha, Cha, meron niya nabasa, so sa Kiyawa siya din ang Malay, may Bicara. Then, manjari sa bisya-usan ng mga ngansin tao, atau ang lugal, Zamboanga, Z, Fatima, Zakaria, etc. Okay? Okay. Now, tagnan tayo yung first lesson, muna yung batang sulat, babaris sa tawakan, the vowel sounds. Again, we have 3 vowel sounds, ang muna in a, i, u. Pag isa-isa niya la, o solitary yung pagtawag kanya, alip, i, iban, u. Okay? Bang siya mamaris padukay yung huruf ay na biutangan niya balisik kay baran huruf din asin ba pagtawag kanya hataas pasaling tagbos niya be ini yaw ning huruf niya no sa taas in goodlist tiung niya a yung baris hababa isab yung goodlist niya hababa sin huruf yung tiung niya i yung baris dapan be ini tagbos niya hataas yung pagsulat hataas sin huruf yung tingog niya, U, A, I, U. Banga Arabic, umunain, Fatha, A, Kasra, I, Iban, Damma, U. Okay? When solitary, yung pagtawag kanya, alip. Diyan yung pagsulat kanya. So, pagsulat kanya, yan, tawakan straight and yan, alip. Yung taas, bababa, yan, alip. Bang baris niya taas, yan siya, A. Okay? Bangin alip, yung baris niya baba, yung tingog niya, I. Bangin alip, yung baris niya dapan, yung tingog niya, U. A, I, U. Okay? Again, we have no letters E and O in bahasa Sub. So, walang dito letter E or letter O. So, mga kakitaan nyo nakasulat letter O, wayat to So, ini, bang siya tagnaan, initial vowel, kaunahan sin kabtangan, bing pagsulat kanya, baris. A, baris sa taas. Alip, baris sa baba. Baba siya sin huruf I. Alip, baris depan, U. So, in alip, ang tindukan niya, yung baris niya ini, tingog niya ini. So, in ini, pag basa ka niya, o pag hidya ka niya, alip, baris sa taas, A. Ini, alip, baris sa baba, I. Alip, baris depan, U. A, I, U. Okay. Nabusan tain batang sulat ba.
tawakan letter B. Yan ang kita makaptangan. So yung B, yung pagsulat ka niya, yung ba, yun ang kobi pangka diyan. Tapos ang titik ka baba. Tawakan that. Ba. Ba. Nga niya ini, ba. Ba. Ang tingog niya, ba. Ba. Kung siya tangan baris, yan yung dagos niya. So, ba, atas, ba, baris atas, ba, pasal atas ya. Ba, baris hababa, B, pagsulat kanya, ng pangka, titik, terus, hababa yung baris niya. B. Last, ba, depan, ba, baris depan, bu, bu, babi, bu. Pagsulat kanya, yan ko bangka, titik ka baba, pagbawas, depan, bu, babi, bu. Okay, balikan ta. Ba, tingungnya ba. Yang mau tangan baris, ba baris atas, ba baris sa baba, bi, ba baris depan, bu, babi, bu. Okay, ini mga examples ta. So, ang kita kaptangan ini abu, abu, abu. English, ash. So, anyway, to write it is tungaon mo siya by syllable. So, abu, abu. So, in a, yung tingungnya, vowel sound. Initial siya. So, yung salon mo, alip, a, a. So, ini, kung tumunta, in Latin, left to right, yung pagsulat. Basa sa Ugbe, as in Arabic, right to left. So, mabaliskat sila. So, yun muna, a, diyan yung pagsulat kanya, alip, ataas. Alip, baris, ataas, a. Muna yun, a. Then next, we have bu. Bu, letter B. In letter B, basa sa ba. Kunin baris niya, u. U. Yan yung dagbos yung u. Yan, bu. So, yung sulat mo, ba. Kunin baris yan, dapan. Baris, dapan, bu. So, a. Alip ataas, a. Ba, dapan, bu. Abu. Abu. Ash, yan sulat so. So, yan yung kita sulat sin, sulat so. Next example, uwu. Uwu. So, dua siya. Uwu. Ang galis, ka. Tungaon mo siya, uwu. Uwu. In u, initial vowel, u. Unang tingog niya, dapan. Sa pasalhaunahan siya, butahan mo siya alip. Kumanan ini. Alip, dapan, u. Next, bu. Uning consonant niya, letter B, ba. So, ba. Pag using tingog niya, yung baris niya, u, bu. Isulat mo siya, ba, dapan, bu. Ini, ba, dapan, bu. So, u, alip dapan, u, ba, dapan, bu, ubu, ubu. Okay? Yeah. Next, I have an example. We have ibu, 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 son. So, alip ni hababa, ba, dapan, bu, ibu. Yan yung pagsulat. Ibu. Iba, alip hababa, ba, ataas, ba, iba. Iba. Abi, alip ni hataas, ba, hababa, bi, abi. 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 Okay. Sulayan tayo sabihin eh. Sige, aba. Pati ko no. Sulayan nyo, ang sila ini, o sisayin nyo pa mo, bahasa su. Aba, atu, iban, isa. Isa. Use the character sheet. Pakita na ito kain na. Mangunain mga kabtangan. So, in B, ba, sulat na rin B. So, alip, in ba, yan. Ba. In ta, kaya siya bangka-bangka, sa duwain, titik atas. That's ta. In sa, S, sin, yan yung labos niya. Yan, shin, sin, sa, sa. Yung labos kasi nakamouse na ako sa shala. Mukhan pa na yan. Okay? So now, moving on. In baris, aon dua, dagbusan niya. On how po ipan mahaba. Baris how po and baris mahaba. So baris how po is the shortened vowels. Baris mahaba is the prolonged vowels. So, pagbidaan nandiyan, how po yung, ipinahantiyog niya, baris how po yung baris mahaba. Berasin, atup. Atup, a. Atup, the same with the a in cat. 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 And in ipon, ipon as in tooth.
Same with the E in bit. Oh, malis kayo siya. Ipon. Ipon. Pagbidaan sing ni, taon ko noon. Ini sa buy. Buy. Mahaba in A. Same with A in buy. Wow. Buy, house. Iban, ipon. Ipon, slave. Same with the double E in bean. Bean. Pagbidaan, atup. Iban, buy. Ipon. Iban, ipon. Ipon, tooth. Ipon, slave. Mas mahaba. Okay? Sabihan sa pagsulat kanila, bang baris mahaba. So, bang baris how po, naingat na ito, no? Bang baris sa taas, yaon, baris sa baba, baba in good list, baris na pa. Oh. Bang baris mahaba, kumusal na kita sa pagtawagon, huruf mad. Yung mga huruf mad, yun, sila yung magpahawa, sin baris, sin vowel sound. Bang baris sa taas, magpahawa ka niya, muna yung alip. Tawan mo siya, alip, ba. Mga Latin, sulat mo siya ganyan. Letter A, was on siya macron at tawakan diacritical dash sa taas. A. Manginihaw po, A. Pangmubitangan mad, alip. Yan siya, A. A. Imbalik sa baba isab, I. Pangmusyabutangan ya, kasi niyon. At tawakan Y, mga English. Yan siya, E. E. That's a prolonged E. E. Yan. In U isad, tingong U, baris U. Yang dagos bang masyabutangan wow ang arwan ng karambos na sila kumaba na siya benasin ini pagsulat at tawakan din si na sila i ini at tawakan tidak bitaw mo letter y okay down so yan yung baris sa taas magpahawa ka niya alip will prolong hataas sabi na siya alip hataas yung baris sa baba, yung magpahaba ka niya, huruf, ya. Yan na siya, I. Yung baris dapan, yung magpahaba ka niya, huruf, wow. Yung huruf, wow. Yung huruf, ya, yaon. Mas on titik ka baba, dua. Yung alif, ya, straighten siya. Okay, may lang siya, A, I, U. Okay, down ta. Paganalan ta. Balik naman to, balikan tayo example ta kain, na. Ba, hataas, ba hababa, B. Ba dapan, bu. Babi, bu. Kung siya pahabaon, on na siya mad. Yan ang nabi ini. Ba hataas, ba, munok paalip. Yan ang na siya, ba. On yung line din. Ba. Sumugpat na siya, maon, pamad. Umaba siya. B. Ba din hababa, B. Munok paya, mangubitangan niya, pag-using baris sinakauna, hababa, umaba siya, minan siya, B. Last, ba dapan, bu, munok pawaw, bangin baris sinakauna huruf, dapan, pag-using patama na sin mad, wow, minan siya, bu. So, babibu, bu. Mas mahaba yung B. Okay, pagkanalan ta. First example ta, buy, house. Tungaon ta siya, on ba, on alip ta kamad, iban, ya. So, B-A, ba. Dari yung paghidya kaniya, letter B. Sumana, huruf ba. Pag-using baris niya, A. In A, at taas. So, may siya, baris, ataas. Ini, baris ataas. Mahaba siya, pasal on, dash. Prolong mean A. Yung pagpahaba baris sa taas, uno, alip. Subutangan mo siya, mad, alip. May nga siya, ba. Pero niyan siya sa on, sa siya magpahaba. Sinto niya. Pag goes on, paya, bye. Manain, ya. Okay? May nga siya, bye. Supat min ba, pamad, pagos, ya. Bye. Okay. Darin, ba din atas. Ba, prolong mo ini. So, on ko alip, sugpat mo siya. Pagawas ya. Yaon mo, no? Patay siya, balis patay. Meron siya sound. Meron siya vowel. Kung mo siya isugpat, ba, pagawas, ya. Meron siya, bye. This is balis patay. Bye. Okay? Next, we have been. Balis sa bawah isab. So, been, left behind, o advice. Kung on mo siya, on ko huruf ba,
mahaba niya, iwan, nun. B, baris sa baba, B. Baris sa baba, ang B. Prolong mo yung IY. So, we add, butangan ta, mad, ya. B, B. Pati utangin, N, which is nun. Bin. Bang sugpat, may nagos niya. Bin. Bang maiyon niya din doon, pagbasa kanya, bin. Bin. Sa pagkayaw niya, bin. Bin. So, diyan, balikan ta. B. B ay, ba ding ha? Baba. B. Kaya baba mo siya, prolong. Subutangan mo, ya. B. Pag-uwas, nun. Yan na siya. Bin. Yan na siya. Bin. Bin. Yan, bin. Ini mono inya, mono. Mono. Ibig sabihin patay. Wala siyang sound. And next, we have bud. Bud. So, yan sa ba. Ang baris. Dapan, bu. Tungan mo pa, dal. So, bu. Ba, dapan, bu. Kulong min u. Min wow. Bu. Pamibutang yung dal. So, ba, dapan, bu. Muno pa, wow. Bu. Pamibutang yung dal. Bud. Ini basa. Bud. Bud is mountain. Bud. So, ba. Ba, dapan, bu. Muno, wow. Pagwas dal. So, mo siya sugpat. Bud. Bud. Okay. Na dito lang tayo natugtukan. So, in summary, we learned the following. Nangatim brief system evolution since at soul, nalikbata, especially mga vowel sounds, iwan sa mga consonants. Pag-uwas na tayo sa very pagsulat sin short vowel sounds, iwan sin long vowel sounds. Inshallah, next lesson ta, pangadyon ta in baris patay hamza, tawag kang glottal stop. Okay, mahuli magsukol kanyang katan, magkawan mga comments, ika-improve ha lesson ini, balitan niyo kita na comments below. Even for further readings, you can check these references on kita hindi. Lawa ko niyo dyan, available din online or just message me. Huwag talagang ka mag-copy. Mahuli, magsukol, salam kasilasa.